Scorpion-class submarine CM-2000. Ito ang submarine na nagugustuhang bilhin ng Pilipinas para sa Philippine Navy. Pero ano nga ba ang meron sa submarine na ito? Ano-ano ang mga kakayahan at mga features nito? Tingnan natin sa video na ito. Ating tandaan na ang submarine sa video na ito ay aming binase sa mga larawan ng iba't ibang Scorpion submarines ng ibang bansa, kaya maaring hindi ito ang sundin o di kaya ay may babaguhin depende na rin sa gusto ng Philippine Navy. Ang Scorpion submarine ay dinevelop ng French state-owned shipbuilding firm na DCNS at Spanish shipbuilder na Navantia. Ang kukunin daw ng Philippine Navy ay ang electric diesel version ng Scorpion, ang CM-2000. Ang Scorpion CM-2000 ay isang attack submarine, ibig sabihin ay kaya nito ang iba-ibang mga missions gaya ng long-range strikes, surface vessel warfare, anti-submarine warfare, special operations, mine laying at area surveillance. Ito ay capable na submarine. Tingnan na natin ang specifications nito. Displacement, 1,565 tons. Length, 61.7 meters. Beam, 6.2 meters. Draft, 5.8 meters. Ang nagpapaandar naman ng CM-2000 ay dalawang diesel generators na may 1,250 kilowatts of power at isang electric motor. Ang bilis nito ay 20 knots kapag nakasubmerge at 12 knots naman kung nakasurface. Kaya naman itong maglayag hanggang 6,500 nautical miles kung nakasurface at 550 nautical miles naman kapag nakasubmerge. Ang endurance naman ito ay hanggang 50 days at kaya nitong magkarga ng 31 crews. Ating mapapansin na ang submarine na aming ginagamit sa video na ito ay may AIP o Air Independent Power para inyo ring makita kung ano ito at kung saan ito nakalagay. Dahil sa AIP ay nadadagdagan ang endurance ng submarine ng 21 days. Paano? Tingnan natin ito. Ang isang electric diesel submarine gaya ng CM-2000 ay pinapaandar ng electric motor na nakakonekta sa batteries. Kapag malapit nang maubos ang electricity, ay gagamitin naman ang diesel generators para ma-charge ang mga batteries. Pero ang problema ay kailangang umahon ng submarine sa surface para magamit ang diesel generators. Sa snorkel mask na ito dumadaan ang hangin, papunta sa engine at ganon din palabas. Sa pag-ahong ito ng submarine ay mataas ang tsansa na ma-detect ito ng mga kalaban. Pero ang problemang ito ay nasusolusyonan ng Air Independent Power or AIP. Kaya kasi ng AIP na paandarin ang electric motor kapag malapit nang maubos ang kuryente ng batteries. Pwede rin na gamitin ang AIP para i-charge ang mga batteries. Kaya imbis na umahon ang submarine ay nakakapagpatuloy itong mag-submerge ng ilang linggo pa. Kaya hopefully, merong AIP ang submarine na bibilhin ng Philippine Navy. Hindi gaya ng mga warships, ang submarine ay may maraming sonars gaya ng passive ranging sonar, intercept sonar, mine and obstacle avoidance sonar na nasa mukha ng submarine, main cylindrical sonar array, flank sonar array, at kung kaya pa sa budget, towed array sonar. Tingnan naman natin ang countermeasure at armaments ng CM-2000. Canto decoys na may kakayahang mag-generate ng high-level 360-degree acoustic signal para ma-jam ang frequency range ng torpedo ng kalaban. Nagpapalabas ito ng maraming pecking targets para mapilitan ang torpedo ng kalaban na atakihin ang mga ito hanggang makaalis na ang totoong submarine at hanggang sa mawala na rin ng energy ang torpedo ng kalaban. Anim na 21-inch weapon tubes
na kayang tumira ng Black Shark Heavyweight Torpedoes, SM-39 Exocet Anti-Ship Missiles, at A3SM Mika Anti-Air Missiles. Ang Black Shark ay isang heavyweight at long-range na torpedo. Ito ay may top speed ng 93 plus kilometers per hour at range na 50 kilometers. Doble ang laki nito kaysa sa Blue Shark ng Jose Rizal class frigates, pero ang Black Shark ay mas mabilis. Ang SM-39 Exocet naman ay isang fire and forget anti-ship missile dahil meron itong active RF seeker. Ito rin ay may 50 kilometers na range at speed na Mach 0.93 o 1,148 kilometers per hour. Ito ay isang low flight altitude na missile at dahil sa bilis nito ay hindi ito madaling ma-detect ng kalabang warships. Makikita natin dito na ang mismong missile ay nasa loob ng isang tube na tinatawag na Guided Underwater Vehicle o VSM. Pagkalabas nito sa surface ay agad itong lalabas sa VSM papunta sa target nito. Katulad din ng SM-39, ang A3SM ay nakalagay sa VSM. Ang kaibahan nga lang ay Mika missiles ang nasa loob nito, ang RF Mika na may radar seeker or IR Mika na may infrared seeker. Ito ay may bilis na Mach 3 or 3,704 kilometers per hour, pero mid-range lang ito dahil ang range ay 20 kilometers lang. Pwede itong pang land strike, anti-air, at anti-surface. Kaya rin ng CM-2000 na maglagay ng sea mines gamit ang torpedo tubes. Hindi nga lang klaro kung moored mine ba or captor mine na may lamang torpedo. Tingnan naman natin ang ibang parte ng CM-2000. Ito ang control room, ang tinaguriang utak ng submarine dahil dito nangyayari ang lahat ng activities na may kinalaman sa operasyon ng submarine. Cabin o kwarto ng kapitan, kwarto ng mga crews, galley o kusina, crew mess o kainan, lockout chamber kung saan lumalabas ang mga special operations soldiers gaya ng Navy SEALs, navigation bridge para sa mas maayos na paglalayag, saffron optronic mask na ginagamit pang surveillance, saffron radar na ginagamit para sa navigation safety, intelligence gathering, at tactical situation assessment, snorkel mask na ginagamit para makapasok ang hangin para makaandar ang diesel generators, at communication mast. Ang combat management system naman ito ay Subtix CMS. Ito ay binubuo ng command at tactical data handling system, weapon control system, at integrated suite ng acoustic sensors na may air surface detection sensors at integrated navigation system. Ang CM-2000 ay kayang mag-dive hanggang 300 meters. Ngayon, kung ating ikukumpara ang Scorpion-class submarine sa ibang attack submarine gaya ng Virginia-class submarine, mahina ito dahil ang Virginia-class submarine ay may vertical launching system na pwedeng lagyan ng iba-ibang klase ng missiles. Ito rin ay nuclear-powered na submarine. Ibig sabihin, unlimited ang power nito, hindi katulad ng electric diesel na hanggang 50 days lang ang tatagal sa ilalim. Yung tipong pagkain lang ng crews ang dahilan kung bakit kailangan umahon ng Virginia-class submarine. Ganun pa man, ang Scorpion-class submarine ay capable submarine para sa purpose nito. Deterrence ng kalaban. Yung tipong hindi man tayo mananalo sa gyera kung mas malakas ang kalaban, pero kaya natin silang sugatan dahil may attack submarine tayo. In short, mag-aalangan ang kalaban na umatake dahil masasaktan din sila. That is deterrence. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please like it and consider subscribing. Muli, this is Literacy Corner. See you in the next one.